abangan ang pagkawala ni Kizuki MJ sa Manila. Yeah. What's up, support today na natasaron sa airport diri sa Cebu City. And my luggage, dako pa akong luggage. Then pa-check in na dito karon. Then lantaw na to kung say mahitabo kay doubtful ko kay karon kay medyo bugat akong bag. Sa Jollibee kay gigutom ko ilang Jollibee days walay libreng drinks, so palit ko drinks or water na lang kay gutom na kay. So mo ni atong pamahaw karon, which is the price and the Jalihato, my favorite. So mahal lang country Jollibee magtipid ta kay kwarta pobre rata. Grabe ka mahal. It's 45 pesos and then expect expensive kaya ang mga paliton diri sulod sa airport. So time check is 5:28, so musulod na ta sa may gate ito nakita para maka check in na ta. Let's go. I mean maka board na ta. Let's go. So kailangan ng Tagalog, it's Tagalog time, Tagalog naman tayo at huwag natin kalimutan Jay na kailangan natin mag-Tagalog kasi Manila to at Tagalog is real. Punta na tayo doon. Hirap men. Sa airport karon claim to sa tong luggage. So usually yun ang mahitabo sa mga Pinoy is bantay ka ng yellow line na mogobian yun na sila na why wala pinay tayo eh. I think I saw my bag already. No, it's not. Oh my god, nag-i-English na
tayo ngayon kasi kailangan din natin mag-English, no? Ha, kay sooner or later, mga hurot atong English sa nipuhon. Yeah, so mag-wait sa atong luggage. Yeah. Got my luggage na, and ready to go outside the world na ko, I mean sa airport. Pero mag-grab taxi ba ko kung wala ko pala kung tagtila karon kaya medyo mahal, tapos traffic kay Monday. Welcome to Manila, the traffic capital of the Philippines. Joke na itaw. So napugoy is one thing sa mga mo travel para kuan, pero naman siya reminder ko dun sa yung pag-locate sa yung luggage if in case ba nga nakay kaparehas og maleta na. So mo kuan siya, mo parehas siya sa kaning barcode para ma-sure gyud nga imo ha. Kay nalan jud mga butang kinahanglan i-sure nimo. Di ba? Change of plan. Narjoy mga moment na kinahanglan nimo mag-change of plan kay wala ni uyon ang imong ipagplano sa imong kinabuhi. Karon is nag-book ko og grab car. It's paing ko og Kalaw or sa mag-co-op house or own na siya sa Magsaysay na kay cheap ra po na siya. Tapos nagpa-book ko grab is 405 ra gikan diri sa Bay 8. So lantaon na to kung sa'yo sunod na mga pahitabo diri karon. So see you later. So, salamat sa pakar na red car, sa grab car. At nandito na po tayo ngayon at magtatagalog na tayo. Oh my god. Dito na kaya tayo ngayon sa mag-co-op house. Titingnan natin kung ano nasa struggle pa ako. Dati nang malit akong bin. Dito tayo mag-co-op house. Yeah. Ha. Dito na tayo sa mag-co-op cabin 7. Cabin 7 daw at kailangan kong dalhin to. At dyan sa may tawag doon, sa may hagdan. So let's go! What's up? So today, nandito tayo ngayon sa room. Ito yung binabayaran natin 350. Kailangan kayo mag-share ng 1, 2, 3, 4, 5, 6 person kayo in one room. Pero ano lang to, tawag doon 350. So sulit na sulit. Kaya nangawit yung braso ko. Kailangan kong magtagalog, you know, because nandito tayo sa Manila. Yo. Kailangan natin magtagalog ng mga ganyan. Parang kunyari sanay tayo. Dagma na tong mga dilaan ni bay. And yun. So titingnan natin kung ano yung gagawin natin ngayon kasi hiningal ako, boy shit. Sige, maya na lang uli. Magtatagalog na naman tayo kasi nandito tayo sa Robinsons, Manila. Yan. Kasama ko yan, si Vernon, tsaka sa Sampalan si ito muna yan, si Kobe sa naman. Pasensya kayo kung ganito yung quality ng camera ko ngayon kasi syempre medyo madilim tayo tsaka may problema tayo sa camera. Problema rin kami sa Tsaka may problema din si Marian sa order niya kanina. Di ba? Di ba yan? Ako kayo na nagkakakomplicate. Tapos sabay-sabay kaming kumain kasi sila is iba yung barko nila. Tapos tomorrow din yung sampa nila. Pero tawag doon, mas mauna ako sa kanila ng ilang oras. Mas muna siya umiyak. Medyo, you know, straight na yung mga Tagalog natin dito banda no? Tara, kain muna tayo. Let's go. Bro. A few inches later. So yun. Ito siyang naitabo mag-Bisaya. Di hapon ko karon.
Tapos, nandito tayo, magbabayad tayo ngayon sa NBI kasi si Vernon tsaka si Marian is may problema sila sa papers nila. Tapos muna kami na, wow, diba? Galing no? So yun, dito kami sa NBI, clearance center. Kasi magbabayad sila kasi kailangan nila tawag doon. Wala nang NBI. Kailangan nila mag-renew ng NBI nila tapos sasampanin sila. Yun na. Anong record mo? Anong record mo, Marian? Snatcher. Ng puso niya ay... Yuck! So parang naliligaw tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa St. Paul University, Surigao. I mean, Manila. Ewan ko kung saan yung daan ngayon at naliligaw tayo. 5 years ago, nandito ako. At ngayon, naglalakad ako. Pero di ko alam kung saan ako pupunta ngayon. Yeah. Abangan ang pagkawala ni Kizuki MJ sa Manila. Yeah. 2 hours later. Vitatron kay magpa-award ko sa akong mga vaccine. Sabag ko, let's go. Open na. Kung nakakita ko og opportunity ng mga kabo sa akong tubig, so magkabo ta. Libre ni sa Cebu kay tag ko ani ba tag piso, tag dos. Dire libre ra. Yes. Nakakuha na ako ng beddings kasi may pa-bedding si Mayor. Kasi kailangan natin mang-bedding sa kama natin kasi walang beddings yun. Yun. So, aakyat na tayo sa ating kaharian. Wow. Tingnan natin kung sino yung mga tao dito. 1 eternity later. Yo! Nandito tayo ngayon sa Robinsons. Ano ba? Robinsons Manila. Yes! At nandito tayo ngayon kasama si Paring Jet. Kaway-kaway naman dyan, Jet. Para sa vlog. Yan. Yan yung kasama ko siya sa room. Nakilala ko lang din yan siya sa room. Kasi kasama ko siya. Oh, yung cruise life to. Ha! Yun, nandito tayo sa Bill's Beer Cafe. Dito kami mag-dinner. So, tingnan natin din kung gaano kasarap yung pagkain nila. Siyempre, kailangan natin mag-Tagalog. Bye! Ata diri sa Manila ba? Tagalog, kaya ng kitchen, Tagalog. Ha! Ha! Yan, so nag-aantay, nakapag-order na kami. So, kailangan namin magantay ng mga ilang minutes bago ma-serve yung pagkain namin kasi made to order yung pagkain. So, let's wait for another couple of minutes. Na-serve na nga yung main course. Yung pasabaw ni Mayor kanina, nagulat kami, may pasabaw pala sila. Tapos ngayon is pepper black chuchu beef. So, let's dive in. Dito na tayo sa dessert. Bandang dessert tayo na. Tsaka dessert ni Jet, paring Jet. Kaso kinain niya yung ano niya. Kinausap namin yung manager kasi tawag doon. Yung rice nila, hilaw. Nag-chat ako sa kanila. Tapos maybe ipakita ko to sa vlog kung anong response nila. Kaso nga lang yung video, hindi ko na binidyohan. Yung pag-uusap namin ba. Pero in fairness, yung dessert nila, tingnan mo naman. Sarap-sarap tingnan. Wow! So, let's get into it! Tapos na. Masarap yung dessert nila. Tsaka salamat paring Jet sa palibreng dinner ni Mayor. Ibota natin ngayon sa 2020 si paring Jet. Siya seryoso sa pag-inom ng tubig. Kaya yun, sa ngayon is gaantay na lang kami sa pagtila ng ulan. Oo na nga na yung nangyari. Kanina medyo pagod na talaga. Medyo drain, konti na lang yung battery sa energy ko. At
doon nagtatapos yung vlog ko. And maulam to sa pagkaroon. See you. Ugma. Ching!